guys, madilim na kasi gabi na. Pupunta lang kami sa tindahan kasi bibili kami ng asukal sa akin. Teka lang, ang dilim, hindi tayo makita. Brownie! Nakuha si Brownie, oh. Hi ka muna, suplado mo naman. Hi. Ay, hindi ka ba mag-ahay? Sapakan kita. Hindi ka kasi makita, may itim ka. So, yun. Daming doggy. Brownie! Nakuha si Brownie, akala mo. Alam yung pupuntahan natin. Ha? Eh, syempre, pinutol mo yung... Araw at gabi. Ang hirap talaga pag cellphone, ano lang, labo pag sa dilim. Ingay. Brownie, tara rito, Brownie. Ay, si Brownie, oh, nangunguna. Ayan. Si Brownie, ano ba? Ay, paliwanag na. Kita-kita ng kapugian ni Gano. Araw at gabi. Hakat si Brownie. Tuminto pa nga. Brownie, Brownie! Let's go, Brownie. Ayan, nauuna na naman siya. Dito na kami. Bibili kami ng kape. Kasi asukal. Asukal. Ano tayo asukal? Wala. Wala. Gusto kong mag-hotcake tayo. Bukas na, wala naman nakagawa bukas na. Sino may sabi nila akong gawa bukas? Hindi ba nakarinig doon? Sino sabi sa'yo? Wala ka daw gawa bukas. Bakit daw? Doon sa namin, wala ka kami materialis. Wala desisyon ka. Kahit meron. Tinatamad ka na naman. Masasabi lang doon eh, yung magabot ng sahod, si Max. Oo, na aso. Bilim nila ng ano. Narinig ko sabi, bukas na lang. Bukas na lang. May gawa kayo. Moguloid. Bento ka. Asan yung ano? Oh, bata. Relax daw gusto niya. Bata. Baka mo to. I don't care. Ito na lang ulam na aso. Aldereta. Nasa lata. Ha? Yan na lang. So, magabayad na kami. Ano pa? Wait lang bago tayo magbayad. Sarap to. Cracklings. Mahal na ito. Mahal. Sarap. Alibaba. Gusto mo alibaba? Alibaba. Crunch corn chips. Barbecue. Dalawa. Tatlo pala. Wala na isa.
Ano pa ba? Magkano kayo sila? Sa nanay isa, tingin tayo. Bigyan si po sa isa, no? Ay. Pag-open mo ang ganda, oh, grabe. Ito, Rose siya. yung nanay. Ano ba? Masarap siya. Sabi. Masarap naman siya. Tikman mo rin ito. Hindi ko alam kung magkano tong Alibaba na to. Opo. Sa beses ka bibili. Ah? Huwag tayo mag-Alibaba. Mag-gin na lang kayo. Para Nakakamuhi rin ito yun. Sinabihan mo, linggo na lang. wala man akong Tatanong ko kanina eh. Ito akin? Tatanong ko. Ay, ito akin? Akin yun. Siya, yung pera rin mo eh. Ha? Kasi yung pera mo. Ay! Oh, sige. Ang bayad ka. Pabayad mo na kami. Mamaya na lang, guys. At yan, nagbabayad na lang kami. Baka puro yung tubig mo. 125 to? Ano yan, katumbas ang dalawang... Pero mas marami naman yan. Ano latte? Pang isa lang ba to? O sige, Saan yung pera mo? okay na yan. 50. Saan na yung 50? Hindi hahalo yan dyan sa gym ha. Ano? Nasaan yung 50? Bukod to, t-shirt lang yan. Ay, 1, ganun. 2, 3, 4. Magkano? Pangamayak. Nasaan yung 50 mo? Wala tayong pambabae. Paano ba yan? Wala. Tinapos. 2, 3, 8, 1, Nasaan yung 2, 3, 4, 5. Ayun, kukulangin eh. 2, 3, 8. Kuya, 280 ba? 2, 3, 8 lang. 238 lang ba? Sorry. 2, 3, 8. Hindi wala ka pan-load. sabi ko sa'yo, yung 50 Diba? hawakan mo eh. Nasaan yung 50 mo? 238. Wala akong pan-load. Bababa ka rito, bababa. Ito muna. Ay, pagkasang group ka, bigay mo sa amin mamaya sa... 12. 2, 3, 8. Nasaan yung 50 mo? Nasa abig ko sa'yo. Kuya, yung 50 niya eh. Nasaan yung babayad mo? Hotdog. Kaya mo dito. Magkano lahat yan? Ito. Ay, hindi nga. Hinahantay kita eh. Load mo tuloy ako, dahil 50 Eh, ngayon na. pesos. Magsasara na lang ako. Ha? 50 lang. Hindi. Aras na. Nasaan yung Balot 50 pa mo? ako. Anong load? Sabi ko Ito sa'yo. akin text. Tapusin mo natin batang. Ah, sige, sige. Mawawala yung kanyang pera. Alis na ako, bossing. Alis na rin. Nasaan yung 50 mo? Sabi ko sa'yo. 56. Oh, 6 na lang ang bigay mo. Sige. Wala na yung 50. Hanapan natin yung 50. Magkakahirapan tayo dyan. Sabi ko sa'yo eh. Hawakan mo yung pera mo eh. 6 na lang. 56 eh. Kuha ng kuha. Punta muna ako para daan. Balik ako. Saan ba, bossing? Dito, pipig. Sige, sige. 56. Oh, 6 na lang kunin ko nito ah. Sige po, sige po. Oo, to. Oo. 6. Ay, lalabas. Oo. Ah, 56 lahat eh. Ah. 40. Anong load niya, Mare? 50 Nang? sa token text. Huwag mo na pagkalitan. Huwag mo na sabihin sa lolo niya. Pagkalitan niya. Oo. So, ayan, pauwi na kami. Bold ulit ako. May ako nag-evento. Sabi niya kami, bukas naman daw. Sabi na ka sa akin. Huwag kang maingay. Huwag kong sabihin pa dito. Sabi pa dito. Akin at walang iba, ikaw lang ang nagpaduma sa akin. Kung gaano talaga ako kabita. Oy, malay mo naman, marami manood sa atin. Alam mo ba? Walang imposible at madilim. Talaga
masama kami. Kung akin. Akin at walang iba, ikaw lang ang nagpadama sa akin. Kung gaano talaga ako kahalaga, inuwi mo muli aking sigla. Huwag mo inaano-ano to ha. Brownie, iwanan mo kami ha. Ikaw, brownie, nang iiwan ka ha. Tuwan-tuwa si brownie. Ba't ka nang iwan, brownie, ha? Hi, brownie! Chuchi! So yun guys, madilim na sa Migawi doon, kaya mamaya na lang. Babush! Nakakain tayo. Wala na ay, galing mo. Tatawa ako, gusto ko awa. Wakal ba tigatlo? Eh, sa kanya yan eh. Ako na kung ayaw. Akin na yun, ayaw. Tigatlo nga, kukuha pa ako eh. Ayun na ayaw. Ito naman lang kukuha ko. Uy! Ba't dadalawa na lang to? Styling my hair. Color? Careful. Bukas, bibili tayo ng tiga-tigat na tayo. Enriched with pro vitamins Tiga-tigat na tayo, to walang tayo. make hair strong. Even to dust. Ano man ang style. Ganun po. Pantene. Ilang kilo ito na isa? Kalate. Sandang piso, hindi siguro wala. Wala pa sa tilo. Gawin tayo ng isang kilo bukas. Next week para baghan. Kaya sila. Ibigay naman natin. Nabulit ako, ang mahal kami, no? Para masipag. Diba? Bili ako ng flavor sa tayo, eh, miswa. Dahil yung sabaw, kagin yung karami, pinakalaki yung karami. Yun yung sabi trip na raw. Magtanggal kulog, may fresh May ano pang ano niya, ang laman niya, sweet ball. Oo. Bali, ano lang siya eh. Suwahan. Oo nga. Nilagay yung sweet ball, binigay sa dalawa lang. Yung dalawa nun, nakatipinigit na yun. Asat kalahati lang. Hindi, kalahati lang. Kumbaga, sa piraso lang. Sa piraso delikate. Magkano yung 30? Hindi. Sa 30, yung pumunta ako, eh, 40 raw. Kalit-liit yung, ano, bigyan nila. Ano ko yun, mamalit ko ng... Kaya po sila, magano, magano bibili. Utang na lang ako. Yung mga kasamahan ko na magtagal dun eh, bigla ko. Wala nga, picture yung dali. Sila yung mga tawanan, sila yung iba. Ito mo ilagay picture. Siglet pa yung gwardiya ron. Wala. Ang bigat. Wala ba mo? Dahil tago sa mga higla, may leftover impurities Sinala din na rin Ariel Detox. Dito Regular na ito. 0.9% of Kasama ko, impurities wala. sa higla. I-push ang linis. Sinala din ko. Ano ba yan? Kabanado, ano pa? Nakatangkad din na lang yun. Rob! Kabanado. Uy, Ana. Ay, di pwede magkaroon ng puso sa loob eh. Yung mga ayos sila, nung siyota nung nanay mo. Dati. Pinawala na. Actually, kasi mas gusto ko mag- Yung tinik mo sa biggest set. Tinik, kinakain ng ulo, sustato eh. Wala, ang tulog yan. Estado. Nasa phone ko. Here, script. Anong ulam mo nila? Mukbang? Hindi. Ano? Galunggong. Actually, kasi parang mas gusto ko mag-aral mag-isa para makapag-concentrate ako lalo. No, medyo mahirap kasi yung mga nanyahan. Pwede kong iwan muna ako sa bed. Pinapil mo nagmumukbang ka. Itong pagkain. Sayang naman. Pinapil mo nagmumukbang ka. Take out mo na lang. Ha? Sigurado ka Kain mo lang. Mag-aaral mo ng mensa. Yes, promise. Yalo ako ng bigas mo sa isang gata. Ano mo, mukbang. O gulay. Maraming gulay, wala kaya ko. Hmm.
Ako na magmumukha pang may bago pala. Meron daw kayong in-order na guwapong waiter. Pwede naman buffet naman din to. John Lloyd. Pero, sorry ma'am, daw pwede naman po waiter kasi baka may makakita sa Siyempre atin. naman kasi yan. Pwede na alam ng mga boss mo. Baka na miss. Okay lang yung anghang. Pagdalan mo talaga yung nasa plastic niya yun. Kinuwan ka juice eh. Saka mo pagdalan. Okay. That's it with you. Okay? Pilit mo eh. Ganyan suka namin eh. Pero babalot kami. Huwag ka magala, masarap po yan. Hindi ba Hindi ba anghang? Ay, hindi ba maasin? So kung ano lang kasi yan. Sasat. Yung tinitip lang. Oo. Gusto ko gawin natin, lagyan ko. Pinahaluan na kasi ng tubig yan pag binibenta. Kaya hindi masyado makakit. Yung natin, lagyan Sa ko amin bawang. talaga ganyan lagi Baka ginagawa. mga ano dyan, ang sukat, kita bagtasan. Ito pwede yan sa room. Dito na ako. Huwag mo baka magbabagyan mo yung escape sa ilalim. Pagkali lang. Nag-script reading ka ba? Si Tepe mabait niya. Ano mapait? Kala mo dyan. Nag-uulan yan. Tahimik lang. Wala niyan, babagalaman niya. Ngayon nga lang umuul yan. Ana? Gusto naman ko sa'yo. Ikaw na, ba't ako pa sinasabi yan? Ano tayo? Kaya ano kasi hindi, sabihin ko ba kay Kuya? Nagugutom na yun. Nagpapadede kasi yan. Kaya Sira lang yung bakasyon ni Julia. Kaya. Hinahit namin ni nanay sa akin. Tsaka ayoko din naman sila makitang magkasama. Ng fans. Ayaw ng fans ni Ana, tsaka nung kalabit niya na makita si Ana na may ibang kasama, di ba? Kaso, may Ano pa, problema. sigarilyo? Pag si Ana nag-post sa social media, Wala ka pambili, malamang manahimik makikita ka. ni Julia doon kasama niya mag-shoot sa Boracay. Ha? Bakit pinafollow mo si Ana? Siyempre. Kaya ako nga pinafollow ni Julian si Ana. Ito nga eh, nag-like siya kanina sa isang post mo. Ang ganda ng post mo. Yun nga. Bakit ang dami mong followers na Ara? Kasi namin napakapakalamera. Ewan ko ba, mabenta yung beauty ko sa Middle East at saka sa India. Nakakailan yun. Pero hindi, anong gagawin natin? Anong kailangan natin gawin para hindi makita ni Kuya yung post ni Ana? Ay, ganito. Pag nag-post si Ana sa social media niya, dapat mag-post din tayo ng sandamakmak na pictures para matabunan yung Titi Julian. Eh, hindi na makikita. Di ba? Pwede. Kaso hindi lang yung pictures ko sa phone eh. Ako din, wala masyado. Problema ba yun? Ang ganda-ganda ng isuot. Doon tayo mag-photoshoot. Ha? Ang ganda damit niyo. Wala yung Yan yung mga ganyan damit. Gusto ko yun. Ano eh? Bigyan mo na lang ako lotion. Sige. Kaya ka pala maraming mga... Tayo. Panginim. ano, Andy. Ayan wala, ang gaganda. Ikaw naman lalagyan ko ng lotion. Ay, sige to. Gamit, bulaklak na lang. Ano ginagawa namin? Puro tayo lalaki dito eh. Hindi tayo maghanap man lang ng Jake. Sarap ng galong ko. Lalo pag sinasaw sa suka. Hindi ka pa nag-iisip! Bakit mo sasama si Julian? Pag sinama mo si Julian, pare, di sa kanya mapupunta lahat ng chicks. Pare naman o, ang istensya pag makuha ka ng chicks, hahanap ka ng mas bakit sa'yo para mas mukha ang guwapo, tol! Gusto ako kumain. Mamaya na lang. Update ko kayo mamaya. Hi guys! Good morning! Hindi na po ako nakapag ang ingay. Kasi may ginagawang bubong sa kapitbahay namin. So kung may marinig mo kayo mga pok-pok, ingay lang po ng mga tarbador yun. Huwag yun na silang pansinin. So yun na nga, hindi na po ako nakapag-vlog kagabi nung pagtapos ko nga kumain kasi nga nawala sa loob ko dahil nag-inom na rin po kasi kami noon. Nakalimutan ako mag-video. Yun lang. Gusto ko lang sabihin sa inyo. So, ngayon, nag-aalmusal ako. Pero tapos naman na. Yan, pasit canton. Plato na lang natira. At kapeng barako. Yun.
Yun lang naman ang gusto ko sabihin sa inyo kung bakit di ako nakapag-video kagabi. Ang ingay talaga. Pero okay lang yan. Naiintindihan ko yan kasi maganda ang gising. Totoo ba? Pagong gising lang talaga ako, guys. Wala pa akong hila-hilamos. Wala pang mumug-mumug. Diretso kain na ng pasit kanto. Diretso inom na ng kape. So, dito ko na natapusin yung vlog ko. Watch and subscribe, guys. Yun. Watch and subscribe. Don't forget to like, share, and subscribe. Babush!